Wala nang intro-intro. Pagdating nila Mamang sa panabutan, nakita ng lola ko na hindi pa pala tapos yung bahay ni Mamang. Gawa ng mas pinalaki pa pala niya ito. Yung dating bahay na tinutuluyan nila doon, nagkaroon na ng dagdag na bahay. Bale, 2 bahay na yon na mas pinalakihan. Kaya pala nagtataka yung lola ko kasi may mga tauhang pinasunod si Tatay Dadoy sa kanila. Mga 10 katao din yun. Sila kasi yung mag-aayos ng ibang sirang parte ng bahay ni Mamang at sila din yung gagawa ng isa pang kwarto para kay Uklang. Nung nasa loob na sila ng bahay, ang sabi ni Mamang sa kanila, sama-sama muna ulit sila sa isang bahay. Doon naman sa kabilang bahay matutulog yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. At ang pinakamahigpit niyang bilin sa lahat, walang ibang pwedeng magluto ng ulam nila, kundi yung nanay ng lola ko at yung asawa nito. Kahit sinong nasa bahay, hindi pwedeng lumapit sa kusina. Ultimo silang mga bata. Wala namang binigay na dahilan si Mamang kung bakit. Basta sumunod na lang sila. Para sa kanila din naman yon. Ilang oras ang lumipas. Nagsidatingan na yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. Bilang maaga pa naman, sinimulan na kaagad nila yung trabaho sa kabilang bahay. Habang sila naman, nakikinig lang sa mga binibili ng matanda. Hindi naman kasi makakaapekto sa kanila yung ingay sa kabilang bahay. At saka, halos puro pawid lang naman yun. Parang ang gagawin lang, aalisin yung luma, tatakpan yung mga butas, tapos ayun na, kabit ng pawid, kahoy, kawayan, at kung ano-ano pa. Kaya hindi din sila magtatagal doon. Mga 2 o 3 araw lang. Ang bili ni Mamang, yung mag-asawa sa kusina, yung lola ko, si Henry, si Tatay Fernando, at si Bikang naman, ay nakatoka sa pangunguha ng gulay, isda, pantapal ng nyog, at kung ano-ano pang kailangan nila para pang ulam. At sila Nining naman at yung iba pang babae, katulong sa bahay ni Mamang para kay Uklang. Si Uklang kasi kasama ni Mamang sa kwarto para wala na talagang kawala pa. Habang nag-uusap-usap sila, bigla na lang sumingit si Uklang. Ang sabi niya, "Sedes, naaamoy ko sila. Nasa malapit lang." Tatawa-tawa lang si Mamang nang sumagot sa kanya ng, "Sige, mas maganda nga yan kapag lumapit sila para wala na tayong problema. Yung sakit mo na lang." Aba, nung narinig ni Tatay Fernando yan, yumabang na naman. Ang sabi pa niya, "Pag lumapit yung mga yun, titiradurin ko lang yun. Di ba, Mang?" Hindi siya pinansin ni Mamang. Tinawanan lang. Matapos ang mga bilin ni Mamang sa kanila, nagpaalam si Tatay Fernando sa kanila na kung pwede sana, puntahan niya yung mga amigo niya. Kasi sobrang tagal na niyang hindi nakikita yung mga yun At saka tanghali pa lang naman nun. Pinayagan naman siya ni Mamang. Pero ang sabi sa kanya, wag na wag siyang magpapaabot ng 5:00 ng hapon. Umuwi siya kaagad. Tuwang-tuwa si Tatay Fernandong umalis nun.
Kasi nga, miss na niya yung mga amigo niya. Lumipas ang buong araw. Mga bandang 4:00 na ng hapon nun. Tapos na kasing magtrabaho yung mga tauhan ni Tatay Dadoy. Nagpapahinga na lahat. Habang kumakain ng merienda sila Tatay Dadoy, Mamang, Lola ko, at yung nanay niya, nakita nila na merong kumakaluskos sa talahiban. Naririnig na naman ng lola ko yung tunog ng ngipin ni Tatay Dadoy. Kasi nanggigigil na naman eh. Lahat sila napatayo. Inaabangan kung anong lalabas sa talahiban. Nang bigla na lang, lumabas doon si Tatay Fernando na merong hila-hilang kambing. Tatawa-tawa pa ito habang kumakaway sa kanila. Ang sabi pa niya, "Mang, may kambing oh!" Sabi ni Mamang, "Ha? Saan mo nakuha yan? Hindi yan kambing!" Sabi rin ni Tatay Dadoy, "Do, bitawan mo yan! Hindi yan kambing!" Ang kulit ni Tatay Fernando. Hinila pa rin niya yung kambing papunta sa bahay nila. Biglang may dinukot si Mamang sa bulsa niya. Pagdukot niya, yung hila-hila ni Tatay Fernando na akala niyang kambing, bigla na lang kinagat yung kamay niya at tumakbo yun papunta sa gilid niya. Yung kaninang kambing, naging isang bata na napakaitim ng balat. Ang bilis tumakbo nun. Halos hindi na masundan ng paningin. Tumingin muna si Tatay Dadoy kay Mamang. Nang magsalita yung matanda ng, "Sige na, Doy. Pronto." Tumakbo si Tatay Dadoy para habulin yung bata. Pagpasok niya sa loob ng talahiban, nakarinig sila ng malakas na sigaw ng bata. Yung sigaw ng bata, para siyang nakakita ng halimaw. Kasi takot na takot. Inalalayan kaagad ni Mamang si Tatay Fernando at tiningnan niya yung kamay nito. Buti na lang walang sugat. Bakat lang ng ngipin nung kumagat sa kanya. Galit na nagtanong sa kanya si Mamang ng, "Ano bang ginagawa mo? Anong kambing? Hindi mo ba nakitang bata yon?" Ang dahilan ni Tatay Fernando, habang kasama niya yung mga amigo niya, sunod na yon ang sunod sa kanya. Akala nga ng mga amigo niya, alaga niya yun eh. Nung nalaman niyang walang may-ari, hinayaan na lang niyang sumunod sa kanya. Tapos nung naglalakad na siya papauwi, tinalian niya ng baging yun para hindi na lumayo sa kanya. Kaya pala nung una, kinakagat-kagat siya nun sa salawal niya. Parang merong gustong puntahan yung kambing. Mabuti na lang, hindi siya sumunod doon. Mas pinili niyang umuwi. Kasi takot siya kay Mamang eh. At yung mga sumunod na eksena, yun na yung nangyari sa tapat ng bahay nila. Wala nang intro-intro. Hindi pa man din siya tapos magkwento. Nakatikim na ng matinding dagok si Tatay Fernando galing kay Mamang. Ayun, subasub siya sa lupa. Mura ng mura si Mamang habang pinapagalitan siya. Kasi ang tigas ng ulo niya eh. Umuwi nga siya ng maaga. Muntik naman siyang matangay ng aswang. Wala rin. Ang kulit kasi. Habang pinapagalitan siya ni Mamang,
Biglang bumalik si Tatay Dadoy. Hingal na hingal ito. Ang sabi niya kay Mamang, "Chang, may kasama yung bata. Inagaw sa akin." Nagtaka si Mamang kasi papanong naagaw sa kanya. At saka, nalapitan siya. Tanong ni Mamang, "Nalapitan ka, Doy?" Sagot ni Tatay Dadoy, "Pito sila, Chang." Unti-unting umangat yung ulo ni Mamang at para bang napagtanto niya na yung pamilya nga ni Uklang, inunahan sila sa pag-uwi sa panabutan. Kasi hindi biro yung bilang ng 7. Marami yun kung tutuusin. Maaari pang hindi lang yun yung bilang ng mga yun. Mas marami pa. Merong binulong si Mamang kay Tatay Dadoy. Pero hindi na narinig ng lola ko. Nakita niya lang na pumunta si Tatay Dadoy sa kubo ng mga tauhan niya. Inaabangan niyang lumabas pero pinapasok na sila ni Mamang sa bahay. Habang kumakain sila, lahat silang mga bata, pinagbawalan ng lumabas ng bahay. Pwede silang umalis kapag uutusan lang sila ni Mamang. Yun nga, yung kukuha sila ng mga kailangan nila sa bahay. Pero yung laro at gala, bawal na bawal nilang gawin yan hanggat nasa bahay nila si Uklang. Kinagabihan nun, habang nasa kalagitnaan sila ng pagtulog, bigla na lang merong malakas na kalampag silang narinig sa bubong nila. Lahat sila nagising. Takbo kaagad sila sa kwarto ni Mamang. Pagbukas nila ng pintuan, nakaupo si Mamang sa higaan niya, habang si Uklang naman nakatuwad tapos nakatapat yung ulo niya sa bintana. Tanong agad ng nanay ng lola ko, "Mang, anong nangyari? Bakit hinahayaan mo lang?" Ang sabi lang ni Mamang sa kanya, "Shh! Hayaan mo silang mag-usap." May mga naririnig silang naglalakad sa paligid ng kubo nila. Dahan-dahang binuksan ni Mamang yung bintana ng kwarto. Yung katawan ni Uklang, hindi mapakali. Paikot-ikot ito sa kwarto ni Mamang habang nakatuwad at panay banggit ng, "Sedes! Sedes! Andyan sila sa labas. Kukunin nila ako." Nang itapat ni Mamang yung mukha niya sa bintana at sumigaw na naman siya ng, "Doy! Pronto!" Narinig nilang may bumalagbag sa kabilang kubo kung nasaan sila Tatay Dadoy. Pero kahit anong bilis nila ng mga tauhan niya, hindi nila naabutan yung kinakausap ni Uklang. Pagpasok ni Tatay Dadoy sa bahay nila, ang sabi niya kay Mamang, nakita niyang papunta yon sa may palayan malapit sa ilog. Tinanong pa ni Tatay Dadoy kung hahabulin ba nila. Ang sagot sa kanya ni Mamang, "Wag na. Unang gabi pa lang natin ito. Ireserba mo yung enerhiya mo." Matapos yan, nagkanya-kanya na ulit sila ng pasok sa mga kwarto nila. Pero si Uklang,
Nanginginig yung buong katawan habang takot na takot itong nagsusumbong kay Mamang. Kaya ang ginawa ni Mamang, pinatulog niya ito sa mga hita niya habang hinihimas-himas niya yung buhok. Ginawa niya yan para mapakalma yung kaibigan niya. Akala nila tapos na yung gulo ng gabing yun. Pero hindi pa pala. Ganun ulit. Kalagitnaan at kasarapan ng tulog nila, nang bigla na lang may nagkakakalampag sa pintuan ng bahay nila. Bumangon kaagad sila. Pagbukas ng tatay ng lola ko ng pintuan, bumungad sa kanila yung pinsan ng lola ko na si Toto Agil. Naghihikahos pa ito habang meron siyang hawak-hawak na karet. Ang sabi niya, "Mang, may nataga akong babae sa pilapilan. Naputol ko ata yung kamay tapos tumakbo." Hindi nila gaanong maintindihan yung sinasabi nun. Kaya pinakalma muna nila ito. Nung kalmado na si Toto Agil, dito na siya nagkwento. Ayon sa kanya, madaling araw pa lang lumakad na siya papunta sa bukid. Pero naisipan niyang huminto muna sa pilapilan para pumulot ng mga tuyong dahon. Sisindihan niya kasi yun kapag nasa bukid na siya. Malamig kasi nung mga panahong yon. Habang nagpupulot siya ng mga tuyong dahon, may naririnig siya sa likod niya na nagsasalita. Para bang kinakausap yung hila-hila niyang kalabaw. Inisip pa nga niya, yung kalabaw niya yung nagsasalita eh. Pero manipis yung boses tsaka garalgal. Tumayo siya, tapos inikutan niya yung kalabaw niya. Wala namang tao. Pagbalik niya sa mga pinupulot niyang tuyong dahon, bigla na lang merong bumungad sa kanya na isang babae. Dalaga pa ito at may itsura. Kaso lang, may kakaibang bantot. Tanong agad ni Toto Agil, "Ne, ang aga pa. Bakit gising ka na?" Hindi nagsasalita yung babae. Pero gumagalaw-galaw yung ulo nun habang tinitingnan siya at yung kalabaw niya. Tinanong niya ulit, "Ne, saan ka umuuwi?" Bigla na lang umangat yung mga buhok nito. Pumorma yung mga kamay na kakalmutin siya at sumugod ng direkta sa mukha niya. Nahawakan niya yung dalawang kamay nun, tapos natumba sila sa lupa. Tinadyakan niya yung tiyan nun para umangat. Binunot na niya yung karit niya. Sinabihan na din niya yung babae na hindi siya magdadalawang isip. Nakaritin siya kapag lumapit pa siya ng konti. Pero ibinaling nung babae yung atensyon niya sa kanya at akmang lulusubin nito yung kasama niyang kalabaw. Hinabol ni Toto Agil yung babae at tinaga niya yon. Wala na siyang pake kung saan niya tatamaan. Papatayin ba naman yung kalabaw niya? Paghataw niya, ayun, tinamaan niya sa braso at naputol yun. Bagong hasaba naman yung karet eh. Tapos tinetesting pa niya yung talas nun sa dahon ng saging.
Natatagos talaga yon sa braso ng aswang. Pagkakarit niya, nagsisisigaw yon na parang luka-luka. Tapos tumakbo ka agad papunta sa kakahuyan. Dito na kinaladkad ni Toto Agil yung alaga niyang kalabaw at tumakbo siya papunta kila Mamang. Nang marinig nila ang lahat ng kwento ni Toto Agil, ang sabi sa kanya ni Mamang, "Di ba to, meron ka nang nakaengkwentro noon sa Pilapilan? Siya din ba?" Bilang madilim, hindi mawari ni Toto Agil kung siya ba yun o hindi. Basta ang natatandaan niya, naputol niya yung braso nun sa lakas ng pagkakahataw niya ng karit niya. Ang sabi na lang ni Mamang sa kanya, hintayin lang nila pumutok yung araw at pupuntahan nila yung sinasabi niyang lugar. Anong oras na din nun eh? Mag-uumaga na din. Habang hinihintay nila yung oras, nagsalita si Uklang kay Mamang. Ang sabi niya, "Sedes, sa pagkakatanda ko, yan yung sinabi ng kausap ko kagabi. Gagantihan nila ang kahit sino sa kamag-anak mo hanggang sa ibalik mo ko sa kanila." Ngumiti lang si Mamang kay Uklang. Wala siyang sinabi na kahit ano dito. Nung medyo maliwanag na, naglakad na sina Mamang, Tatay Dadoy, nanay ng lola ko, at si Toto Agil papunta doon sa sinasabi niyang lokasyon. Hindi na alam ng lola ko yung mga nangyari dito. Habang nakaupo silang mga bata sa labas, nakita nila na pabalik na yung apat. Si Mamang nagmamadaling naglalakad papunta doon sa patay na puno na sinasabi niyang bahay ng mga kaibigan niya. Dala ng kuryosidad, tumakbo yung lola ko papunta kay Mamang. Sinisigawan pa siya ng nanay niya ng, "Hoy! Balik dito!" Makulit yung lola ko. Hindi niya pinakinggan yung nanay niya. Tumakbo siya papunta kay Mamang. Pagkita niya sa ginagawa ng matanda, meron itong inililibing na isang braso sa tapat ng patay na puno. Lumingon sa kanya si Mamang at sinabihan siya ng, "Doon ka! Doon ka!" Natakot ang lola ko sa itsura noon ni Mamang. Parang hindi siya. Sa takot niya, tumakbo siya pabalik sa pwesto nila. Doon na lang niya pinanood si Mamang habang naghuhukay ito at inililibing yung braso na yun. Pagbalik ni Mamang sa bahay nila, kinausap niya lahat. Ang sabi niya, iwasan ang pumunta sa puno na yon. Dahil doon niya inililibing yung mga labi ng aswang na napatay niya o pinapatay niya. Tulala lang yung lola ko habang nakikinig kay Mamang kasi hindi talaga siya makapaniwala sa nakikita niyang itsura nito. Hindi niya alam kung siya lang ba yung nakakakita o lahat sila. Pero iba talaga yung mukha ni Mamang. Nakakatakot. Nung pumasok na sila sa loob ng bahay, nagpaalam na si Toto Agil na uuwi na. Wala
Sayang lang yung paggising niya ng maaga. Napeste kaagad siya. Pero bago ito umuwi, may pinabaon dito si Mamang na kapirasong buto. Ang sabi ni Mamang, ipasok niya yon sa bibig niya kapag aalis siya ng bahay nila ng 10 oras ng gabi. Bili ni Mamang, habang nasa loob ng bibig niya yon, marami siyang makikitang iba't ibang nilalang, pero hindi siya nakikita ng mga yon. Mainam na siya na lang ang umiwas. Dahil oras na dumampi ang balat niya sa mga yon, maaaring habulin siya at agawin yung buto na subo-subo niya. Nung narinig yan ni Toto Agil, aba, isinoli na lang niya kay Mamang yung buto. At ang sabi niya, hindi na lang siya aalis ng 10 oras ng gabi. Mahirap na. Baka mamaya, doon pa siya atakihin. Tawanan sila nun. Kasi, natakot si Toto Agil eh. Buong araw lang silang nasa bahay nun. Nang mapansin ng lola ko na parang nawawala yung 2 tuta niya. Galit doon si Blackie tsaka si Brownie. Baka mamaya, kinatay na yung 2 tuta niya. Takot na takot yung lola ko nun. Ikot siya ng ikot sa bahay. Hanggang tinanong siya ni Henry kung anong problema. Ang sabi niya, nawawala si Kabang at saka si Puti. Baka pwedeng tulungan siyang maghanap. Sinabi din ng lola ko yon kay Bikang. Kaya ang nangyari, 3 silang naghanap sa buong bahay. Maging doon sa kabila inikot na nila. Pero wala talaga. Inisip ng lola ko, baka nasa ilalim ng kubo nila. Wala namang mga manok doon eh. Pwede nilang puntahan yun. Pero dapat, timingan nila na wala si Mamang. Kasi pagagalitan sila kapag sumuot sila doon sa ilalim. Nagpalipas muna sila ng ilang oras nun. Mga bandang 4:00 ng hapon. Sumuot sila sa ilalim. Isasama sana nila si Tatay Fernando, kaso lang hindi nila makita eh. Sumuot sila sa ilalim ng kubo habang nagbubulungan. Wala kasing pwedeng makaalam na nandoon sila. Mayayari sila. Maya-maya pa, naririnig nila yung itaas ng kubo nila na naglalangit-ngit. Tumingala sila. Tapos pagtingin nila sa itaas, meron silang nakitang mata na nakatitig sa kanilang 3. Nagtakip ng bibig yung lola ko. Pero biglang tumakbo yung nakikita nila sa itaas. At maya-maya pa, merong nagsaboy sa kanila ng asin. Ayun, pasok sa mga mata nila. Sigaw sila ng sigaw kasi sobrang hapdi sa mata nun. Isipin nyo na lang, butil-butil ng asin ang papasok sa loob ng mata nyo, di ba? Habang nagsisisigaw sila, meron na lang yumakap sa lola ko. Tapos hinila siya papalabas sa ilalim ng kubo. Pagtingin niya, okay, kagaya nga ng sinabi ko sa inyo, mahaba to. Pero hatiin lang natin sa 2, no? So, yung next nito, baka
30 minutes pa or mas mahaba pa. Pero alam nyo ba na bigyan ko lang kayo ng trivia? Alam nyo ba na yung pinsan ng lola ko na si Toto Agil, meron na siyang naunang kwento sa channel ko way back pa. Ilalagay ko yung link ng kwento, parang 3 kwento yun, yung Pilapil, Tiniente Gimo, tas may isa pang kwento yun, basta 3 kwento yun. Naunang mangyari yun, bago tong eksena na to, kaya pansin nyo yung takbo ng kwento, merong tinanong si mamang kay Toto Agil na meron na siyang nakainkwentro noon. Basta, pakinggan ninyo, ilalagay ko yung link. Sobrang na-amaze ako sa part na to. Pero syempre, mas maa-amaze kayo sa last part ng Mamang 12. So paano ba yan? Kita-kits tayo bukas. Salamat.